Ay nako. Ingat-ingat lang. Yun yung tour guide tayo natin. Kuya Elmer. Hindi, si ano. July, yun na. Ba't may butiki dito? Malamang forest to. Magtaka pag walang butik eh. Ay, ba't may langgam dito? Ay, malamang forest to. May butik nga dito. Forest to eh. Tin, mauna daw si Mr. Guide. Dapat pasok ka na lang tour guide dito. Malakas ka pa sa tour guide. Sabi pa nga yan, nagkukwentuhan pa daw sila eh. Oo nga. Feel ko nagyoyosi to, nagyoyosi rin pa sila ng kasama ng tour guide. Oo, wala si Mandy ngayon. Pagod. Oh. Nasabi ka po tayo. Nakainom kasi si coach yata eh, kaya ano. Tapos mabigat pa yung katawan. Hindi ba? Hindi, sabi niya parang kwento niya data kanya. Okay, naka-record na tayo. Hala, na machismis. Ingat-ingat lang. Dito ka. Ikaw, sana lang ka. Sorry, ba't na-pause kayo? Ikot na lang, ma'am. Gusto mo mag-share? Meron naman ng tanggol ng soda. Hydro ka kasi, tapos gano'n ka pa. Kape. Pinakayo ko dito, nangamoy ng kilikili ko eh. Ha? Oo. Salamat naman. Mahulog ka kaya rito, no? Ay, wag naman po. Ang daming batong tatama sa akin. Ay, nako. Para ako nagpapatinte ay ano, luksong babi. Unahan ko lang po kayo konti para nare-record ko yung guide. Tsaka yung kadaldalan ni Tin. Tin, mamaya ikaw na mag-record. Ito talaga yung nauuna eh. Sino? Ano yan? Yung mga ano? Sinubukan yung lupa. Ayun yun. Parang ipo-ipo. Yun ba mo? Tingnan mo. Ano po ba yan? Uod. Record natin. Ano po yan? Uod? Yan naman, yan naman baso. Ah, oo. Ano yan? Ano po yan, kuya? Bumubog na siya. Ano yan? Parang kuto siya, sir. Ah, kuto. Tawag ng kuya kutong lupa. Tawag nila dito sa amin, kumong-kumong. Ang ganda, ang dami mo. Oh, nandito na kayo. Atras kong maglakad. Kumukulo eh. Parang nagbaligtad na ano. Nung tour guide. Kanina si Marlon yung lead. Tapos ako yung pangalawa.
Gulay pangatlo. Ayun ako na, ako nauna. Ayun po yung pinag. Nauubos ko ng chocolate. Sige, matutuyuan ako. Nakakawala ng kumain ka.